Pag nagkulitan, ang masanting at ang daragang magayon. Ay gagi pare, top of the food chain pare. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siana. Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana! Anong magandang gawin sa mga tropa mong puro drawing? Oy, Yan! galit na galit. Siyempre! Dami kong kaibigan ng mga ganyan eh. Oo nga, hindi. Siguro ang maganda sa kanila dalawa. Oh. Number 1, dapat bigyan natin sila ng eraser. Oh. O para mabura na sila. Or pangalawa, Oh. pwede natin silang ilagay sa nagkakaralakagang tubig para kumulo na din sila. Bakit naman? Oh, para kasi ako kumukulo talaga yung ano ko, yung ulo. Every time na pag-uusapan yung mga tropa kong drawing. Pero explain muna natin sa mga kabisyo natin, ano ba yung mga drawing na yan? Yan. Ano? So ito po yung mga kaibigan natin, mga tropa natin na mahilig mag-aya, mahilig magplano, pero hindi naman natutuloy. Ayan. Ayan. Oo nga eh. Sila yung number 1 na nanggo-ghost din. Ayan, totoo yan. Ay nako, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 uri ng tropang Drawing! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga lulubog lilitaw. Nasaan na ba yun si Mar? Shh! Huwag mo nang asahang darating pa yun. Ay, Uy, Galit grabe ka yan. naman. Tropa Oo. natin yun, Jessa. oo nga. Bakit ba? Totoo naman eh. Never namang umattend yun sa mga labas-labas natin. Ay nako, Jessa. Kilala mo naman yun si Mar. Introvert yun, diba? Nahihiya lang yun. Introvert your face! Bakit di siya sumasagot sa group chat? Nagsisi naman siya. Tinitake for granted lang tayo niya ni Mar. Dapat humanap na lang siya ng ibang tropa niya. Hello guys! Uy, Mar! Uy! Wow! Himala! Dumating ka! Na-miss kita eh. Ay! Yun naman wala! Ayan. Ito yung mga tropa mong kabute. Oo. Lulubog, tapos biglang lilitaw. Ayan. Pero uy, kahit pa paano na-appreciate ko naman tong mga to, no? Kasi mamini naman natin sa mga katropa natin, hindi naman yan na hindi tumutuloy sa mga usapan, hindi dahil sa ayaw lang nila. Yan. Pero di ba may kanya-kanyang rason yan eh. Baka busy sa trabaho. Or may mga pinagdadaanan lang din talaga. and priority all. pamilya, Yan. mga ganyang bagay. O priority studies. Yan. Palibhasa ikaw kabisyo, ang priority mo, puro kaldag. Ayan. Oo nga, tsaka kalad ka rin ka. Yung tipong Oo. pag may nagyaya sa'yo, sama ka kagad. Oo, go! Yung magsasamgyup lang kayo, kulang Oo. na lang, pati daliri mo, ipasamgyup mo na. Sa sobrang G na G ka. Kaya nga, kaya na-appreciate natin itong mga lulubog lilitaw. Oo. Kasi at least nagpapakita pa rin sila. Buhay pa rin. Anyway, that's number 1. Po naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga mali-mali. Nasaan na ba yung mga yun? Ilang oras na akong naghihintay dito sa resort. Nakatupis pa naman ako. Sus Mariose. Hello ma'am, may hinihintay po kayo na pong hanap nyo. Kuya, hinihintay ko lang po yung mga kaibigan ko. Dito daw sa resort kasi ninyo magse-celebrate kami ng reunion. Reunion? Ay, ma'am, ito ba yung reunion ng tropang section Bayabas? Apo, kuya, yun. Nandiyan na po ba sila? Uy, pasabi naman, nandito na ako sa labas. Naku, ma'am. Ay, gusto nila ako i-surprise na. Kaya hindi sila nagre-reply sa akin, no? Okay na kamo. Nandito na kamo ako sa labas. Ma'am, kahapon pa po yung reunion. Nagsiuwian na po sila kaninang umaga lang. Wala nang date ba? Ay, akala ko today. Ay. Katulad ni Jessa, ano ba kasi pinagagagawa mo sa buhay mo? Kaya nga siguro yung kalendaryo niya pang 2022. Oo. Hindi pang 2023. Uy, gagi par, legit yan ha. Oo. May yung dati, last year, Awa. yung cellphone ko, siguro kalahating taon na. Oo. Kalahating taon na, parang last year pa ulit, outdated na yung Ayan. date ko and all. Awa. Kaya sobrang, ewan ko ba, nalilate ako. Kalahating taon na yun ha. Oo. And then yun, outdated yung kalendaryo ko, mali-mali. Ay,
Ay, nako. Uy, pero ako ganito rin ako. Mali-mali ka rin. Pero hindi naman sa date. Parang okay naman kasi yung date. Siguro oras naman yung sa akin. Call time, alas 10 ng umaga. Dumating ako alas 10 ng gabi. Ayun, naban ka nung kliyente. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout, yung katropa mong mahilig mag-drawing, hindi naman architect. Yun. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. Siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana at DJ Robin Shena. Your Aragon broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good? Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!